guys, ikutin natin. Ayun oh. Ayun oh. Kalahati na. Ay wala pa pala. Wala pa sa 1/4. Mamaya konti. Malapit na po po na. Guys, magpuntasyon na sila. Yan na oh. Life began again. Project. Yan ang aking munting project. Ayun oh. Malapit na matapos. Tapos na namin napinturahan yung gilid ng yung gilid ng aming mini pool. Yan, kita nyo yan. Wow. Ayan siya. Tubig na lang kailangan guys. Hindi pa ako nakabili ng ng motor para ilalagay ko yung motor. Hindi pa ako nakabili. Kasi ibang araw pa. Para ito tapos siyang tiles. Tubig na lang. Ayun oh. Wow. Guys, marami pa kayong aabangan dito. Marami pa akong ilalagay. Mga halaman, lalagyan ko pa ng mga halaman to. Sa gilid, lalagyan ko pa ng mga halaman. Tapos
Sisilan ko pa yung mga nag-grout dyan. Sisilan ko pa yan. Para siguradong walang leak. Yun oh. Dami pa akong gagawin. Maglalagay pa ako dyan ng mga halaman. Maliit na siya pero okay na yan. Pang barkada pa. Pang pamilya, pang barkada pa. Okay. Tekuro. Waterproof siya. Ayan o. Basa nyo. Ano ba? Ayan. Nakita nyo yan. Nakita nyo yan. Waterproof is free. Ito. Ilan na ako. Tapos, pag na-spray sa may punas. Hey guys! Kamusta? So ito pala ako ngayon sa aking mini pool. Nagpapatubig ako dahil maliligo kami mamaya. Nag-swimming kami. Sama ko si mag-ina ko. Dami akong halaman dito guys. Mga bonsai yan, mga bonsai. Mga bonsai. Hanggang doon. Meron pa akong Buddha. Buddha. Bonsai na bougainvillea. Mga bonsai ko yan guys. Hindi ko pa naharap mag-cutting saka mag-wiring ito. Ito yung bonsai kong brinag ko na tong bonsai ko na to eh. Medyo gumulo na siya, hindi ko pa naharap. Linag ko na tong bonsai na to. Ayusin ko rin naman yan kapag may time ako. Iwa-wirings ko ulit. Ito yung mga wire niya.
Yan mga wire niya. Yan, meron pa ako dito, maliit na bonsai. Yan. Bonsai. Meron pa ako ditong dalaga. Ayun. Ito guys, oh. Wow. Night swimming ako mamaya. Night swimming ako mamaya. Yun o. Yun o, alinaw guys. Oh. Mula dyan sa tangke. Ito na. Kaya na yung login ako. Dito sila guys. Narinig ko. Hello. Sige na, lumangoy ka na. Yung paa mo muna, alag ako. Okay. So ganito guys magpa-andar ng aming tubig. Yan. Padamihin niya. Papadamihin niya ba? Siyempre. Bale, taga dito ka lang. Ako pang dito. Ano ba yan? Konting ka ba? Tama. Isang na tubig guys, hindi masyadong malamig. Bangka. Ligo kami, ligo. Hindi naman yan bangka. Baboy naman yung nakasakay. Hindi bangka ko siya. Ibaboy na nga yung nakasakay. I'm 40 in my right car. Bitches change, yeah, I like I ain't